naging problema natin yung side mirror ko na inalis ko na ngayon. So ngayon kakabit natin tong bagong side mirror na nabili ko sa SHOPEE. Tapos may problema pala, itong inalis ko tong sa bar end nya, may nakapasak na nakita ba? Ayan, may nakapasak na parang style dynabolt, yung pag habang nipitan mo yung bolt sumisikip siya sa loob, ayaw maalis. Ngayon hanap na lang tayo ng shop na magbabarena, babarena natin para tuluyang maalis. Mahirap sa buhay may barena tayo, kaso ang problema walang pang higpit, yung pangluwag, tapos naputol pa yung yung bala ng barena natin. So tara, try natin din mga magbabarena sa magbabarena sila sa pagawaan ng sensor. Pero wala talaga tayo makanapan na magbabarena. Tayo na lang natin, gagawin ko na lang ng paraan ng pagliwag sa barena. Hindi ko na nakatagpos ko rin yun. Kapag lang talaga natin naputol yung lang kasi parang hindi lalagari siya sa putas at naputol. Boss, pwede nag-ano kayo dito, boss? Nagbabaray na kayo? May papabutasan lang. Baray na po. Oh. Nakapix? Ay, hindi. Nasa Manibela po kasi. Sige po. Sige po. Welder ba tayo? Nakapit yung barena nila.
wala pa dito sa pangalawang pupuntahan natin. Notice tayo. Bili tayong bili muna ako ng bala ng barena. Basta magbabarena kayo? Papabarenahan ko sana to para maalis. Para ano lang, parang ano siya yung Dynabelt. Ano lang nga, alloy. Paano maalis ko yung lula? Apo, yung nakabara po. Ay, nakabara na po. Babarnahan? Oo. Pa? Oh, ito lang ho. Ito lang ho yung alisin yung nakabara lang po. Naputol yung baril ko. Eh, walang ano, wala pong pambaklas ng baril na. Naputol yung talon. Alo yan, di ba? Oo. Dapat pinasukan mo ng trade, yung may trade na ball. Ay, pinasukan ko na po. Tapos kinain lang. Hindi po. Pinasukan ko siya ng may thread. Tapos pinakpok ko pa palabas. Kapatid na kinain yung... Opo, ayaw rin. Opo, aloy lang yan. Ano po yan? Yung parang stopper nung ano? Ayaw pa rin ang isa po. Pukpukin ko na lang po. Pupukpukin ko na lang. Sige po, ako nang bahala dyan. Basta may ganyan lang siya. Lalagyan ko po kasi ng ano, side mirror na bar end. Eh may pasak. Pati dito boss, sa kabila. Kabila? Opo. Kabilaan? Opo, kabilaan po siya.
Reverse po, wala. Patay tayo. Hindi, higpitan na lang din. Kailan isa na lang. Ayun. Ganon, boss. Hindi ko alam kung gumagana pa itong cam natin. Baka nagka-problema pa kanina. Yung bala ng barena ayaw matanggal. Bumara dito sa isang manibela.